Bakit po? Hi! How are you? Ano, meron akong ano. How are you? Ay, Diyos ko! How are you, anak ko? Chicken mo, chicken mo. Malaki ba? Tingnan mo nga. Hindi naman ako nagpapagas na dun eh. Tingnan mo. Meron pa rin Hindi yun. papagas doon. Meron ka pa rin Lagi mo chicken. ginagamit yun. Ante, nakita na. Kasi matasok ano nila eh. Ay, meron ka namang rebate eh. Meron pa rin dito. O, sabi mo, Saan ka saan nagpapakrudo? ka papakrudo ay pagas pa? Chef. Pagas pa. Meron kang na ano? Ready? Wala ko Then, air miles na air doon. miles yun. Wala ko air miles. Ano ka, Dapat sayang. ano ka? Hindi ka magkano lang. Magkano? Yan mo na para naman makabili ka Hindi na. yan! Pay-pay. Dati ba nakatanggap ka? Guys ha, dito yung mga anak ko. Bubuksan ni Ate Pepa yung chicken niya. Magkano? Sa kanan! Binuksan mo yung tipor ko! Di chick lang naman yan. Binuksan niya yung tipor ko! Yung chicken. Para sa ano yan sa $10! uod? Ha? Saan ba? Ayun, nakikita mo lang. Ayun o! Hindi ka marunong mga 99.5. Uy, buti ka pa, naka 99 ka. Saan? $19. Na-negotiable. Bakit na-negotiable? Oo. 95 lang, 99.5. Check. I-try mo lang, Pepa. Baka meron pa dyan pa. Nak. Ba't na-negotiable to? Baka wala naman yata siyang... Binigyan pa ako yung pala paano gagawin mo dito? Wala naman yata siyang krudo eh. Hindi nagpag-nai mo ng ano eh. Mami, total o 99.5. Dapat 99.5 siya. Ganyan lang naman talaga. Patingin, patingin. Ganyan yung check-in niya. Patingin. Saan yung check-in mo? Ganyan din ba? Tinapon mo na yata. Na-deposit ko na yung akin din. Negotiable. Ibig sabihin ng negotiable yan, ganyan talaga yan. Wala kang pera. Hindi, meron siya eh. Patingin ako. Hindi, dapat meron yan dito. Oo, ba yung winter jacket namin? Ay, labas yun yung muna doon. To the order. Okay. Ilalabas sa mga ngamis ka yun. Ano ko pa naman to? Laba. Uy, labas mo muna doon. Te. Mami, what is this, AirPod? Ano, trapper? Wala naman siyang presyo, han? O paano mo i-deposit ko Ano yata? nga eh, bakit ganun? Meron siyang... Meron siyang papel siguro doon. Hindi, Makikita mo. $23 lang pa, hindi yata ko ano. Oh, dapat kasi doon ka, kasi may rebate ka nung tatanggap eh. Bakit? Magkano Nagluto ba? si Mami. Sa ano, nagpapagdaro naman ako sa ano, sa PC. Ay, sa ano, sa... Bakit naka-eyeglass ka pa? Ay, sa super, nakagising ko lang. Kagagising mo lang? O guys ha, sama-sama na naman kami ng mga anak ko rito. Mag-usap-usap ba tayo? Si Ay na muna. Tapos mag-usap-usap, heart to heart talk muna kami. May mga plano kasi. Wow! Gusto na kami kumain guys. Busog na busog ako. Me too. Pagluto si Mami ng tilapia. Kumuha ka rin sa... Tapos sarsyado. Yun nga, pinag-usapan natin kagahapon. Ulam din ng mga When you bata. speak that one, you need to speak with the... Ano yan, yung verse? naririnig ka. Yeah. Trust in the Lord forever, for the Lord God is everlasting rock. Isaiah 26:4. Meron silang isa-isa niyan. We love because He first loved us. John 4. So mag-aano ka pa mamaya? To one another. Yeah, mag-ano pa ako, didiskarte, mag-sideline pa ako. Sideline ka pa ulit mamaya. Hindi. Do not be afraid. Ano bang trabaho mo ngayon? Right now, wala akong trabaho, day off ko. Hindi, ibig ko sabihin Last anong, time ka, Papay? anong, Best Western yan. anong trabaho mo pala? Best Western bartender. May Tapos? bartender na ako. So, bartender. Mamaya pa. Ngayon mamaya wala ako, day off ko nga man to Ngayon, Naglagay pag ng nag-work ako, mas okay na sa akin nag-work ng double kaysa day off ko, mag-work pa ako. Ang day off ko, ginagawa ko na lang yan. Sideline lang, nagda-drive around lang. Yeah. Pero yung Napaayos mo yung healthcare mo, Sa March 9, healthcare mo, nagtatrabaho yeah. ka rin. nagtatrabaho pa na ako sa healthcare. Ano Saan lang? banda? Dati mo? Hindi, malayo ako sa kanya. Doon ako sa ibang Sa Grand. sa Grant ako. Malayo. Ano pangalan ng healthcare? Ano to? West Park Minor. Doon pa rin sa ate mo sa ano, dito? Yeah. Ganda ka. Survival. Ganun talaga. Pareho naman tayo naranasan. Mga ganyang- Kahit anong trabaho na lang. Mga Oo ganyan. naman, dito sa Basta may Canada. pera. Kung Oo. nakukuha naman ng Mga pera. ganyang edad yun, ganun din naman mga ginagawa namin. Mami, magano'n kapag bored ka?
Ha? Para makuha ko ng pera doon. Pag ganun ka, Saan? driving, deliver. Hindi na makakabawi yan. Magkano ang gas niya sa pilot? Ay, oo nga pala. Pilot yun. Yung mga maliit. So sa Walmart yun, ginagawa mo? Oo, mag-aantay lang ako ng delivery o mag-spark ako. Ayun ba yung mga sinatawag na ano? Yung ba yung parang mga nagpipiking sila ng order? Oo, sila yung sa Walmart. Sa Walmart? Hindi, yung Walmart staff yung magkukuha ng mga order ng mga tao. Oo. Tapos ikaw lang mag-aantay ng mga nakuwang order tapos i-deliver nila sa sasakyan mo. Sa akin, doon ako mag-aantay sa Sa Walmart curbside. parking. Oo. Oo. Curbside. Tapos kukunin ko yung order ng tao kung sino yung na-pick up ko. Tapos, ang mangyayari I-deliver na, ko kung saan yon. nandun na yung mga ano sa Lahat, sasakyan mo. nandun na lahat yun. Deliver na lang niya. Discount na yun, no? Pwede rin pa. Parang nung naalala ko nung sa Pizza Hut kami ni Mami. Mayroon pa kaming ban nun kasi simula. Nag-deliver din. 350 ang bayad. Pag-away siya ng manager. Bakit? Uy, manager ha? Hindi niya alam yung address. Hindi pa kasi ano yung GPS eh. Oo. Cellphone. Ako din nung bago ako doon, Hirap ka? nalilito ako kasi first time ko yun, pero naman bibigyan ka pala nila ng code every deliver. I-scan ko lang yun, tapos makikita mo naman dun kung saan may di-deliver ko. Maganda kapag let's say, Binibigyan ko pa ba ng tip ng mga ibang ano? Oo! Yan Pero ang yung maganda, 100% na tip, sa'yo lang yun. Kunwari, bibigyan ka ng $15 tip. Sa'yo lahat. Iba pa yun. yung tip sa, iba pa yung bayad ng Walmart sa'yo. Oo! Oo. Kaya nga mas maganda kapag may mag-order tapos $30 tapos close lang sa'yo lahat yun. Dami mong diskarte. So, ibig mo sabihin, meron kang ang tawag nito? Healthcare? Meron kang healthcare na trabaho? Meron kang best waster? Bartender. Bartender? Naka-start ko lang din naman dito. Tapos meron kang pick up sa Walmart. Yeah. Okay guys, sa mga taga-Winnipeg, baka gusto nyo ang daming Walmart dito. Maraming doon kasi winter ngayon, daming sobrang nag-deliver. Empleyado Papayaman. sila ng empleyado sila ng Walmart. Walmart. Hindi doon sa delivery. Ay, nag-apply ka? Oo, sa siya, Spark. Nakalagay Spark Delivery sa Walmart siya. Pagka ano na lang siguro, pagka Maganda siya ma'am kasi let's say pagka ibenta mo yung sasakyan mo sa magkano lang ang Gas. gas niyan? Magkano? $30. Oh, dito nga. Samantalang 120 ang 120 ang puno niyang Usap-usap pilot tayo na yan. dito. Ang mahal no. Ilang ano yun? Ilang Ngayon, weeks? maano lang yung Pati pa, twice Ako na dito. pagpapagas ng kwan. Yung grocery, sinusunod papa mo. O paano na lang, araw-araw kung ginagamit yun. mahal. Baka sa 500 ng gas mo. Sa Hindi worth it. niya. Oo, mahal ng gas ko. Magkano gas mo? tipid kaya yung ano mo, yung Malabas pa ako nung yung Winnipeg. CRB mo. Sa isang linggo, nag-dalawang beses ako nagpapagas. Malayo kasi pinupunta mo, anak Hindi eh. niya ako pinupush humingi ng sasakyan. Talang tinawagan na lang niya ako, samahan mo ako mami sa Honda. At least you have a good side na nakabili ka ng sasakyan kasi Huwag kang magsisi, anak, kasi at least brand new yan, hindi at ka least naman problema. napunta ka, nadala ka saan. Sinisisi naman ito si mami. Samantalang tinawagan lang niya akong magpapasama. Then, nung nakapasa si Ate Papa ng ibinalita niya sa akin, sabi ko sa kanya, sa biyaya ko lagi kayo nakapasa. Sabi, Oo. kuha ka ng, ang kunin mo anak, Tara. yung pick up, sabi Pick ko. up naman to si Papa. Oo. Eh di Then, mas ano mahal ko, yun. yun. Ibig sabihin, ayaw niya at ura-urada yung pagpunta nyo. So, Magkano ba down payment so, mo nung doon? pumunta sila that day, binili na din nila that day. At least kahit pa paano, bago yung sakyan ni Ate Papa. Yeah. Brand new. Magkano monthly noon? Ah? 780. 780? Monthly? Oo. Ilang taon pa? 1 year mo na yun, di ba? 4 Hindi years ka pa. nagkakaano. 4 years pa? Wala kang ganyan tulad sa kanya. Kung hindi, tatlo trabaho ko. Marami kang pera. Eh, kung dalawang job ko naman, hindi pa ako, mapapalwala. hindi pa ako, Kung si Pau Pau ang hindi pa ako full time sa dalawang kung si job. Pau Pau ang unang nakapasa, malamang ikaw talagang kukuha ng sasakyan na bago. Ako muna Kasi nakapasa ma'am, kasi syempre pinupurso ko yun ma'am, Ayun. di ba? Nag-aaway pa kami ni Papa sa kalsada. sa pag, ilang beses pa sa kami. pag, ano, pag, Siya din naman, gagano na siya sa akin, oh. kasi mami, ang hirap ng
nung Gaganin sa akin, lumagpas ka na naman sa stop. Wala siyang gaganyan sa akin kasi ako yun kayong dalawa, mag-away talaga kayo. May mga Mahirap times kasi turuan ng anak sa pag-driving kahit ikaw yung truck driver sila yung tuturuan mo. dito Ikaw ka pa umistop. tuturuan nila Dito guys. ka umistop. Mga Dito ka anak umistop. ngayon. Kasi ganito mo kapag nagpaparallel park ka. Tapos pagka yun, magtuturuan ko siya, no? Tapos lumagpas ang nguso niya sa stop. Sabi ko lumagpas Balik ka ka na naman. naman. Balik. Wala siyang magagawa kasi ako yun Masimangot na lang siya. Pagdating din na imik. Tapos yun, nakapasa na lang, di ba? Second try. Ay, second try ba? Second try nga. Pero perfect naman nung nag-second try. Susunod na si Ned. Kaya nga kailangan maliit na sasakyan kaso wala na kami. Sa malaki na yan. Hindi bibintan pa yung niya. Mami, hindi pa Tatanda na yun pa Lagi Tatanda mo na yun. sinasabing ibintahan. Hayaan mo lang. Nasa pa lang yung takbo na magkano ma'am? Maliit pa lang yan nun. Magkano ka pa lang ngayon? 60? 60. Oh, So, nasa 10 50 yun 50, 55. So, nasa 10 lang. 10 pa lang yun ito. Kasi work lang naman yun Dito lang. Lagaan mo lang yun 55? Yung pilot mo yun, nasa 40 na Pero yung pilot namin, kailan ba? Next year ba? Sabi ko nga kay mami, mag-ano tayo? Next year, tapos na yun. Kasi Sa akin nga, meron wala pang 2 taon, 30 kilometers na O lumalayo Lagi mo ka. naman ginagamit. Lumalayo ka kasi. Nag-outside the city ka. Paldo-paldo din naman sa biyahe. Ibig sabihin, paldo-paldo rin ang kinita. Oo. Huwag niyang intindihin yung kilometer kasi kayo naman ang gumagamit, di niyo naman pinapagamit sa iba As long as it's benefits into your work kasi may trabaho ka, okay lang yun. At saka siyempre, basta i-maintain nyo yung sasakyan nyo, okay yun. Sa summer, punta tayo Mall of Asia. Ano ba? O Mall of... Mall of America. Sabi ko, nagaya si... Mall of Asia ba naman? No, meron Pinas kasi lang pala yung Meron MOA. kasi akong may vacation ako ma'am sa April 13 to Yun pala yun. 19. Sayang naman yun. Birthday mo yun, diba? April? April 8 ang birthday ko. Gusto ko naman, ayoko naman puro Calgary, Toronto. Gusto ko naman kahit long Amerika drive tayo. Long drive lang ba? O sige, mag-join forces na kayo ni ate papa mo. Doon na tayo mag-celebrate ng birthday nyo. Dalawa kayo. magka-Calgary ako. Hindi ka sasama sa Mall of America? Akala naman puro ka ganyan Banda holidays. Hindi, meron na siya. Aalis talaga siya. Kasama ni Ubay. Kasama kasama boyfriend? Calgary sila. Banff. Ba? Di ba te? Ayaw niya po na daw lumabas ng US. Galing na tayo dun. Yun yung first long drive dati. Gusto nila yan Maganda boyfriend Okay lang. Gusto na ba si Ubay Mas pa? maganda na maging single. Style mo. Ano mo talaga? Style mo naman paypay Akala mo, kilala ko na kayo. Huwag nyo na nga akong pabilugin pa sa mga single-single na yan. Huwag mo nga ako pa. Kasi di mo po dito tayo nag-uusapan natin ang... Respect and obey. Akala ko obey Pag-usapan natin yung plano natin magbakasyon. Ay, pa yung pangalan ni Ubay. Pag-usapan natin yung pangalan natin babakasyon, plano natin. Kailan ba? Sa summer. Dalhin natin yung RV. Magpapal na ako ng vacation. Summer? Ano ba? Pati yun Po, tignan mo nga nung nag-long drive tayo, nililipad yung RV. 1,200 kilogram lang pwedeng i-haul ng tigas na ng ulo. Bibili nga ako ng pick-up. Huwag na muna yung pick up. Nakakapagod magbayad ng Bili na ako pick-up guys. Para. Yung pilot pa nga lang, 880 na yun pa Mahal naman. Oo, 7 taong kaming ganyan. Yung pilot namin Ilang years na lang? 7 years. Next year, tapos na yun. Buti tapos na, tapos na din yung bahay. Oh. Hopefully matapos yung bahay natin ngayong taon na Mas to. malaki pa nga yung pilot na binabayaran kasi yung bahay. Magkano magkano mortgage namin dito? Magkano? 600. Ang baba lang. Not bad. Magaling kayong magbayad So, kung wait lang. So, magkano Sabi ko, kung meron akong koko at saka buhok-buhok, Wala. high maintenance ako wala talaga yung bahay. magaling si Mami magbayad Si Mami, tingnan mo, ano lang siya. Coffee. Pa-coffee lang Okay na kay Mami yan. Wala na siyang Hindi na kami lashes. pumupunta ng Wala na siyang kuko. Puro lang siya luto dito, guys. Ganon si Mami. Ito si Mrs. dito. Sabi ko, Dirty. kung sabi niya sabi ko
kung kung high maintenance ako, Naka-highlight pa yung buhok ni Maga- Mami. tapos mall lang mall. Siyempre, pag mamall ka, magre-restaurant ka rin. Exactly. So, ibig sabihin ka, May Louis Vuitton pa siya walang, pa. walang maintenance si mami pala. Walang maintenance. Pero mo yung wallet ko, sabi nga nila, palitan mo yung wallet mo. Ayun yung Galing pa hiningi yun sa sa akin ni Mami na wallet. Ayun yung galing sa Pilipinas. Wallet? Alam mo yung mga ano lang, binubul sa lahat ng credit, yun lang. Ng mga debit credit. Ayaw ko siyang palitan eh. Mamay na kay Mami yun. Kaya kung hindi ako ganun wala. So sa total, magkano yung binabayaran nyo sa ano? Bahay, like o lahat-lahat. Ano, Bakit pa ang lang? mortgage dito is 600. Yeah, 600 something. Property tax. 110. Oh, Tubig. Mas mahal yun kasi may school kasi dyan. Tubig. 110. Tubig. Tapos, may house insurance pa. Mm-mm. Plus 100. Plus house insurance natin is 140 yata monthly. Oh yeah, Mami, sabi mo pala no, yung pader ganun din. Yeah, the same Oo, din yun. pala. Pininturahan ko lang. Yeah. Parang yung cabin ito pa eh. Alam mo yung cabin brown? Parang kahoy. Parang yun din yung nakita namin sa akin. Ganun naman talaga yung mga belt Ganun gear. yung nakita. Tapos pininturahan lang namin. Belt gear na bahay, ganun talaga yun. Na ano to, test siya ng radon gas. Nang? Radon gas. Anong Hindi. radyo? Wala kaming test na ginawa rito. Sabi nila, doon kasi sa doon sa Agnes kasi hindi siya na-test ng radon gas. Cause yun ng lang cancer. Kapag ganong built na bahay. Ganun ba? Yeah. Sabi ni... Na-search ko, Ate Sai? like, nakita yung mga, pinakita niya sa akin yung mga condition. May radon gas, hindi siya na-test ng radon. Like, hindi siya na-test ng radon gas. So, that means, Nabayad naman yun, magpa-test oo, ka yung lang yun. mga Hindi, wala kaming pipe mga na sa ganun. ilalim, sa basement, yung mga pipe papuntang taas, yun yung, kahit heater ng tubig, it can cause you like lung cancer. Wala kaming ganun. Hindi kami nagpa... Sabi Hindi nila, mostly daw ng bahay dito talaga sa sa Winnipeg, Canada, Winnipeg, is hindi din nagtetest ng radon gas. Oo, kung gusto mo, kung ikaw ang bibili, kung gusto mo, pwede rin. Kung Yeah. hindi. Pero Hindi, nakakatakot hindi yun, oh. Meron namang carbon monoxide sensor, masisense naman nila yun. Kung nangangamoy gas yung bahay mo. Na ikaw hindi ka pa nakakaamoy, pero yung sensor, nakakaamoy nila. Kaya kailangan bumili ng ganun. Meron ka dapat ganun sa bahay. Naka-on yung camera mo? Oo chatting tayo rito. So So, anong... pag na-paid mo na itong bahay mo, pa sa kayo lilipat. Ba't kami lilipat? Paid na nga. Ay, no, I mean, gusto nyo. Ka talaga. Another bahay na naman. Bibili ng bahay? Oo. I mean, sa mga bibili, di ba may pangarap kang gustong bahay? Front garage? Hindi Oo. na. Huwag na yan. Di, dun sa baka sa Aurora. Kuha si mami mo ng bahay dun sa Aurora. Tag 450. Sko. Sa Aurora? Dun sa may perimeter? Ilan taon na ba si Sinel? Ba't nabilis ng panahon ng mga... 14? Magpupurtin. 14, 15, 16. Ba't ilang taon ka na ba? 20, 21 na ako this April. So 22 na si na ate mo? Parang kailan lang, no? Bilis, ma'am. Grade 10 ka nung dumating dito, no? Grade 10. Oh, grade Grade 10. 11, 12. Oo. 10 ba? 9? 10. Ah, 10. Kasi, Oh, yeah, 10, 10, 10. kasi 11, 12 si ate mo eh. 10, 11, 12, yeah. Wala ka naman expenses kundi bahay lang at saka yung Insurance sa sasakyan. yung insurance ng sasakyan mo at saka life insurance mo. Mura pa Yun. kasi mga bahay noon, tsaka... Mami, yung coworker ko nagbungalow pa nga yung bahay niya ngayon eh. Nakapag-LPN pa nga siya, nakabali siya ng bahay before. Then, kasi mura pa talaga kasi yung noon. bahay. Oo. 5 room, nasa 190 lang. Ang ganda pa yun, dun pa siya sa West End. Siya nakabili, like malapit sa Grand. Mura lang Sabi niya kasi. sa akin. Ngayon, 20 years old siyang bumili ng bahay. Ngayon, fully paid niya na yun hanggang ngayon. Tapos, kaso healthy Alam mo aid kung lang ang bakit work ganun niya. mabilis na, ano? Kasi ang interest rate noon mababa lang. Tapos isa ko na namang co-worker, bumili lang siya ng maliit na bahay, nasa 3 rooms lang yun, so maliit lang yun. Pero pinabuild niya, pinabago niya, pinagiba niya, ginagawa niya ulit ng panibagong bahay. Alam mo yung parang binilig niya ulit. Hindi Hindi naman ganun. Yeah, binilig niya. Para kang mag-remortgage na lang ulit sa bangko. Pamparenovate mo. Yeah. So yan, fully paid na sila.
Kasi nga, mura daw yung bahay din. Like, dating mga bahay, mga mura pa. Sipaw, okay ka lang dyan? Oo, ganun lang naman talaga yun. Ngayon, ano, medyo okay na kasi nung after nag-COVID, ano nang interest na 7% eh. Ang lalim. Kaya nung nag-COVID, siyempre nagpangalawang Nakakatakot rin yung yun. mga pag naka-variation ka nun. Oo, 7%, biruin mo yun. Ah, wait. Ilan tumatagal yun? Depende, bumaba na siya ngayon, di ba, ng ano, 3%. 4 After COVID. After COVID. 4. Munti ka na nga tayo nun eh, kasi Sakto. mag-renew kami. Kaso nung mismong COVID, doon kami nag-renew. Kaya Kaya napakababa mababa, ng interest rate. binabaan nila. Di mababa talaga nun, ang interest rate han. Ang sasakyan, remember yung mga sasakyan dati, 9 months bago ka magbayad eh. Kumuha ka brand yung sasakyan, 9 months ka muna bago. Kasi nga siyempre, down ang market noon, at dahil nga COVID nga, lockdown. Di ba ang government Akalain of mo Canada yung- namimigay pa dati Akalain mo yung 2,000 ano, na. akalain mo yung binibigay ng Canada sa mga bata. Magkano yung bawat isa sa kanila? 200, binabangko ko, 200 yung isang binibigay nila. Tapos nung COVID, inaabangan ko, kailan ba tataas ito, buisit na ito. Sabi ko nang ganun. Yung, alam mo, yung hindi na nakikita yung binibigay mo doon kasi down na down yung market. Pumunta nga ako doon, isang taon akong nagagawin, pumunta ako, sabi ko, tanggalin ko yung investment na yon. Sabi nila, wag mong tanggalin kasi sayang. Hindi, sabi ko nang ganun, 600 per month ang nilalagay ko sa, sa education plan ng mga bata, tapos wala akong nakita. Yan pala, ay napaka-down ng market noon. Kaya yon yung pag mag-invest kayo, tingnan nyo yung rest ng nyo, yung pera nyo. Ngayon, sabi ng, nung nagpunta kami, nakita nila yung, kasi investment na yun eh. Ibig sabihin nun, doon yung pera mo, sila lang naman ang mag-invest noon. Sila ang kumikita, ikaw, porsyento ka lang. Ay, pagka, kaya nung nung nagpunta kami ni Papa mo, kasi nag-open kami ng account, kita nila na mayroong investment doon, yung education plan. Ibalik doon namin sa hindi, sabi ko, So ngayon wala ka ng education plan? meron pa rin, pero hindi ko ini-invest. Nandun? Mag-ipon na lang, nang walang investment. Para sa mga bata? Oo, para walang rest doon. Yeah. Kundi kung ang lang meron doon, yun na yun. O kung malugi yung sabihin pa naman ganun. Pag nalugi, dilugi ka din. Lugi ka rin. Oo, ganun talaga ang investment. Oo, kasi in-invest mo eh. Yeah. Hindi yung, mag-ipon ka, tulad yung ginawa ni Papa, sabi niya 2 years yun. May yun kung maganda ang market. Ang alin? 2 years para bago niya ma-withdraw yung pera niya, nag-iipon siya ng ganun. Ay sabi ko, alamin mo yung risk ng investment mo. Oo, yeah. Pala sinabi na sa kanya nag-invest. Kaso nga lang, may mga risk. Oo. Ganyan talaga ang investment sa market. Investment nga eh. Hindi Sa ko trading naman eh. Magkano ba yung in-invest mo anak? 8,000. 8,000? Saan yun? RRSP? No, FSA. Tax free? Yun yung bago ngayon. FSA? Ano Oo. yun FSA? I-invest mo pa rin. Hindi ko Hindi lang alam. tax-free Magkano ang savings. withholding tax nun, Pao? Magkano ang withholding tax? GIC. Walang tax? Like, withdrawal? Yeah. Pag withdraw mo siya, no ma'am, hindi mo siya withdrawin after 2 years. Yeah, pag withdraw mo nga, magkano? Half of ng kita mo. Ano yung... What's the point of Bakit yung saving money? FSA? Bakit anong FSA? Wala. Ngayon ko lang narinig yung FSA. Meron na yun pa, bago yun. Bago yun. FSA? What's the point of saving money kung ganun pala? Hindi, mami, hindi mo siya pwede withdrawin anytime. Kaya nga, pag withdraw mo, Hindi mo siya ma-withdraw, mami, kasi yun yung nila, rule. pag withdrawin mo na nga, pag after 2 years. Ano, you gotta wait your 2 years. Kaya nga, Ano nga walang tax, sinasabi mami. mo? Oo. Ano siya, forward sortation area. How much the Ang ibig withholding sabihin, tax? pag- Tanongin mo, how much the withholding Kapag tax? maturity ng 2 years doon, Doon pa lang, kaya nga, wala daw oo. siyang wala daw tax. Ewan ko, ngayon ko lang narinig yung FSA? Sino FHSA. yung ilang ibig sabihin nun? FHSA? FH... First Home Saving Account? Ayun ba yun? Oo. First, FHSA? Oo, First Oh, Home Saving pala eh. Account. First home ibig say. Oh, yun. Meron nang ino-open
yun sa bangko na yun ngayon. Yun Bago ang yun. dapat gawin mo para kapag ka gusto mong kumuha ng Ang dami bahay yung pera din. ko. Hindi ko naman pwede withdraw lahat yun. Hindi, pwede kang umutang sa How the bangko. Kasi mayroon FHSA kang works, you can FHSA. contribute up to 8,000 per year. The lifetime 8,000 limit per is year. 40,000. Contribution are deductible like an RRSP. Money grows tax-free. Parang mga RSP yun, ha? Inside the account like TFSA. Ano yung Pao? By weekly. Walang tax kapag mapupunta sa bahay yung bibili ng bahay. Yeah, pero pero kapag pag ka, hindi, magta-tax ka. Yung weekly mo, ay Ganun weekly mo pala. doon 158 ata. Kung gusto mo siya per month. Pero If you ginawa ko deposit naman 8,000 buo. in FSA this year, you can deduct 8,000 from your taxable income, which Tapos is meron you pa ako can sa give you paluwagan tax ko. refund. The money grows, for example, 10,000. You do not pay tax when you use it for to buy a house. Parang RRSP lang din. Ganon din naman ang RRSP kapag ka winidraw mo yun. Hindi naman ako nag-RSP. Ayoko. Mas okay ako sa TFSA. Hindi, pareho lang yun sa RRSP pa. Kapag ka Yeah, binili mo sa bahay, walang tax. Pero kapag winidraw mo nang hindi to para sa bahay, 13%? Yung RRSP, pagka matanda ka na yun, retired, yung kay Pau Pau, home yun eh. Home. So, may pa yung nagkaiba ng konti kasi hindi siya magta-tax kapag anytime niya withdrawin. Eh, meron ka pa rin naman tax kapag ka tumanda ka na eh. Sino ba nagsasabing wala? Meron yun han, pero kunti lang. Hindi na tulad ng 13%. Oh, pero Sabi mapila sa Lahat kanya ng, na hindi. lahat ng sahod ko, winalog ko dun sa ano ko, bangko ko, tapos sa may paluwagan ko pa. This year, Napaluwagan ka pa? oh, sa sahod ako this year 12,000 eh. If you invest Saan yan? EF, it's Sa work. working grow. Nagulog ako lagi month. Sinong humahawak ng paluwagan nyo? Walang umahawa, kumbaga straight up sa sumasahod. Ay, kanino? Magbibigay Ah, kung sino sa sahod. ilang kayo? 12? 22. Ang Dito po 500 kayo? 9 months, hindi, monthly 800. 22? Oo. Monthly, ang 800? pag ikaw isang tao 400. 800. Kunyari, 400 pang sa by sahod, weekly. doon ako magbibigay sa'yo ng 800. So, Walang humahawak ng pera sa atin kasi meron eh. in total, Parang nag-iipon ba? parang tawag doon, disiplina. You don't have to touch your money, people touching your money, but hindi mo nagagastos yung ipon mo. Sa sahod ka na lang. Wala siguro yung system. Yeah. Ginaganon din basta ako sa palagay mo Pag naman. napaluwagan kayo, Sinasabi ma? din ako kaso ayaw ko. Bakit Oh, paluwagan parehas kayo? lang din. Tabi mo na lang. Tabi mo na lang yung 800 mo buwan-buwan na. Tsaka Paano kung kung biglang may mag-invest ka ng- emergency pala yung isang tao? Tsaka kung mag-investment ka sa Dito stocks, dapat kung sa stocks ka mag-investment, dapat kung ano yung kailangan talaga ng mga tao, dun yung invest mo para kumita yung pera mo. Maglaglag ka din sa daan. Sinong investor mo? Sino, tinala mo kung sino investor nang napuntahan ng pera mo? Sa Sa paluwagan. FHSA. Sa FHSA? Yeah. Oh, mami. Sino investor mo? Si IBC. Hindi, sila nga ang bangko mo, pero sila Ang iba Saan nila nag-invest. in-invest? Stevenson. Stevenson? Tiga, Ano yun? tiga Calgary. Ano yung Stevenson, anong ginagawa doon? Kunyari, Walmart. mag-ipon ako, kunyari nung nag-education plan Walmart, ako GS. para sa mga bata. Tinanong ko kung saan yun invest ang pera. Saan? Tim Horton. Oh, Tim Horton nila in-invest. Ganun din ang gawin mo. Tanungin mo. Alamin. Alamin mo pa. Tapos, akalain mo Ba't yung nire-invest natin naghulog ako ng, hindi nga, may point ka na kailangan mong tanungin kung saan nila in-invest. Kasi may mga business na palugi na eh. Hindi lugi ka rin. Hindi, mami, ang FHSA sa bangko yun. Kaya nga investment ngayon, Pao. I-rotate nila yun I-rotate sa na, ibang kaya mga nga hindi mo pwedeng kunin yun eh, negosyante. kasi in-invest nila eh. Ikaw hindi ka nag-invest, nag-save ka lang. Hmm. Kaya nga sila ang kumikita sa Hindi, pera mami, mo. ang sinasabi ko, yung stocks. Hindi, yung sinasabi naman ni ma'am mo, so nag-open ka ng TFSA sa bangko yon. So yung bangko na yun, Yung TFSA ko pa, matagal na ako meron na nandito pa ako sa bahay. hindi, makinig ka sa sasabihin ko. Yung tax Kaya free ipapaliwanag saving ko lang yung ibig sabihin ni ma'am mo. Guys, ayan. Tapos na aming heart-to-heart talk sa mga anak ko na to. Disabled. Anong oras ba kayo? Sabi ko lagi siya nakahiga para siyang disabled. Ganyan talaga yung ano, ganyan talaga yung parang disable ba? Nakita-kita ang mga mag-aama guys. Alam nyo naman ang Lakay Tracker. Bihira lang talaga. Bakit ka naka-winter jacket? Dito na ako patay by heater. Hindi. Kay mami mo to. Hindi, kay Papa yan. Ano to? Pa yun, dating dati. Papa. Kasyang-kasya pala sa akin jacket mo, nak. Dating dati. Pang-jacket ko yung bisulong. So, at least kahit pa paano, nagkita-kita at nagsama-sama kami.
mga anak ko, papasok na tumamaya sa trabaho eh. Sino bang day off ngayon? Ako. Pero meron ka pa rin pick up mamaya. Wala akong pick up, mag-ano lang ako. Mag-Walmart. Deliver lang ako. Si Ate Papa, anong oras sa pasok mo na? Wala stress. Alas 3 pa. Wala sis pa lang pala. Maba pa, alas 12 pa lang oh. Oh, yun. But anyway, tuloy ko na i-vlog ko dito guys. Ayan. Thank you for watching. Good luck sa mga anak ko sa mga dream nila. Si bye-bye na. Si hi. Mga boyfriend, ipag-shoutout na. Ay, nakatihaya si Papo. Ayoko. Ayaw niya. Ayaw niya shout out yung boyfriend. Baka si Papa sabi niya nagbuntis ba yung anak mo lakay? Hindi yun, ikaw naman. Ay, nakatihaya. But anyway guys, thank you for watching. Ingat ka. Na ganyan. ng Christmas! Na ganyan. Pumayat ka, Pao. I know! Pumayat si Ate Pao. Ayan nga. Hindi pumayat ka. Ano ba? Pumayat ka, anak. Dati ang lalaki ng braso natin eh. Ngayon, Kung okay na. nakumayat ka, nung Buhay mo yun. New Year pie, di ba? Oo, ang lalaki ng braso ni Ate Pao nun. Pinagtsuran pa nga siya, di ba? Yung Pero nga pinat niya, pumayat. yung suot niya pa. Pumayat. Good luck, good luck. Nag-diet ka na? Hindi. Kain, diretso kain? Diretso lang kain ni Ate Papa. Magpapagawa to siya ng ilong sa Pilipinas. Tongo. Papagawa ka ng ilong? Di ka naman papansalangit. Okay naman yung ilong mo, ba't ka magpapagawa ng ilong? Papalagay niya daw yung taba niya sa ilong. Puti nga ilong mo Hindi, na. papaganon lang Ay, ang ilong. Mami, Mami, yan. kaya gusto ko umuwi ng Pinas kasi kapag ako ng katawan. Ano ba yun? Papagawa ng katawan. Ayan guys, patuloy ko na vlog ko kung ano na pinag-uusapan dito ng mga bata ito. Pero mga loko-loko lang. Umuwi kami ng Pinas sa March, sa birthday ni Mamang. So, Uwi kayo ng March? Sa birthday ni Mama next year. Bawal nga magsinungaling, Next Papa. year? Kaya, Mami, uwi nga kami next year! Next year naman ha? Next year pa Next year ha? Kala ko nga yung March. Oh, March na ngayon. Kaya guys, sabi ko, bawal magsinungaling. Nakakaloka March na naman. ngayon eh. Nakakaloka naman kayo. March na ngayon. March ngayon eh, baka uuwi ka. Ano naman na yung Anyway guys, thank you for the shout. Thank you si Mama. Happy birthday sa March ngayon. March ngayon. Yeah, happy birthday, Ma! Birthday ka May Mama. sabihin ako. Ano ang bag mo? May sasabihin ako. Alright guys, bye-bye for now. Love you all. Peace out. Love you. Ano ba to? Ang sasabihin ang pag-uusapan natin dito. Sekreto, out to the camera. Oh, sabi niya, anong ambag mo daw sa birthday? Lakay Tracker.